Guys, kasi po, meron po ngayon akong bagong channel, kaso lang po, hindi ko alam kung ano mga kapartner po nito. Hoy, nagsawa na ba kayo dito? Kasi, hindi ko alam kasi tinatamad kasi ako mag-video puro na to, hindi na din nag-aaral. Palibasa lang laro ng laro, no guys? No. Ay, nako. Pero, totoo na din na, pero, Sinama ko nila dyan, ma'am, saan? Sa, ito po yung bigay ni Ninang Ami, tapos bili namin yung mga cham-cham. Bili namin yung cham-cham. Ayan! Galing! And the Aurora Snow White and the apple. Isa Snow White. So cute. It's a red. Yay! Nanitimpla mo na ako muna, Dede. Nanay, Dede. Present one. Oh, it's really cold. Yes, and the Beauty and the Beast. And the Dede pa kasi ako. Tapos yung sugat ko. Tinalmot kasi ako ng isa kong kapatid. Kaso lang, pinsan ko pa din siya kahit kinalmot niya na ako. Okay lang naman sa akin. Titiisin ko na yan. Hayaan niyo naman. Waray! Biday! Sa susunod na channel Nanay Dede. Tapos po, sa susunod na channel, magbibideo po kami ng waray, biday. Diyan lang siguro yan. Tapos, Si Ate Gemma ang mga kasama. Oo. tapos po, Ay, gamot sa lula, Nay, meron ako. Kasi ba naman dapat may bonus talaga sa ba ay makabili nga. yun na titi sa akin. Tapos po, Baka alam ko kakain mo yan. Hindi ko na naman yan. Ito'y kumain na ng masarap kayo. Talaga ng timing. no. Saka po, si Nanay Chichi kasi, and Aurora. Si Aurora. Nanay, anong kapartner Aurora? Ano ito? Ito? Hindi, kaya ano yun eh. Kay. Ayan. Snow White ba yan? Ay, Hindi. hindi na yata. Ito. Oh, yan na lang naman natitira eh. Uy. It's a really Dede. It's a really 1, 2, 3, 4, 5, 6. And ayun nga. Nung nakita kita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pa lang. Ano ganda nga eh. Wala tong kapartner. Ito yung kapartner niya. Cinderella. Wawa pa sa mamay. The 3 little ducks. The 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13. Sa 13 lang po siya. The Violet Frozen. Violet 2. Sa 2 little violets. Kaso lang po, dalawa yung violets. Pero magkakampi sila. Ito ay maganda din.
Ano. Kaso lang, yung mga puti, si Mint. Mint. Mint yung pangalan niya. Anak ng titing napakarami pa. Cham-cham na lang po yung natitira dyan. 3 lang po. Hindi, 5 o 6. Wala. Naging 6. And the cham-cham, right? Sa tat. Ay, tumingin. Biglang tumahimik. Dalawa. Ito lang yung paborito ko dito, yung to at saka si Mickey Mouse. Hindi ko alam kung anong pangalan nito, basta ito yung pangalan ko. Si Mini Duck pala. Pero hindi ko alam kung sino yun. Hindi ko alam. Tingnan mo, kadedede na ako, guys. Tumede na ako. Mamaya na po ulit. Sabi ko, Kuya John, pakibili na lang ng Bonamino. Sige, bibili na lang ako. Malayo ba? Pupunta ako. Malayo. Yellow Si heart. Ate Gemma at si Nanay Linda lang po kasama. Nanay! Araw-araw na yung pupunta dito kapag mag-i-iglesia. Nanay, tapos na ako. Kaya si Kuya John, pag nakakaabot sila. Bye-bye po. Thank you for watching. Bye.